Anay Shining, big love shout out. Thank you, Tay Hefty. Salamat, kape-kape. Ang init na sa Maynila dati. Ang init.
natumba. Natumba pala. Diyos mio, Marimar. Buti na lang pinalaglag.
Tay, mega love shout out. Tay Tuniba, mega love shout out. Ano yun? Tawang-tawa. Aling Pipay, mega love shout out. Tay Hefty, thank you, thank you. Si It's Japan. Thank you. Manay Shining G, salamat. Ano tay, andito kami sa may harap ng MOA. Ayan no, nasa 15th floor kami. Sa Tower B, Shell Residence. Mainit ngayon dito sa Maynila namin, tay. Mamaya, maglalakad kami mamaya. Punta kami dyan sa MOA. Magpalamig kami mamaya dyan sa MOA. Aling Pipay, thank you po. Salamat. Ayan o, tanaw na tanaw yung Manila Bay. Yung dagat, nilalagyan ng ng lupa. Salamat tay, Hefty. Miss na kita. Hanap-hanap iyong mga ngiti. Ay, ako'y nananabik sa bahay. Na siya. Thank you 3 million viewers. Salamat po. Bukas ng tanghali, check out na namin dito. Uwi na kami ng probinsya. Thank you. 10 minutes na lang po. Mag-end live na si Tres. Nag-update lang naman. Kasi ang ganda ng view. Ang ganda ng view dito sa Maynila namin. Lalo na kapag gabi. Uy, napapasayawa, Ket. La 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 la. Hinaantok pa, Ketch.
Thank you, Tay. Aling Pipay. Thank you, thank you. 6 minutes na lang po, mag-i-end live this is rest. Salamat, Tay. Nangangalay akyat siya maghawak ng sipin. Sandal ko lang dyan. Bye. Bye-bye.
mo. Kasi kami mga Teléfono habla solo. El teléfono habla solo. Ito tanda rin eh. Yung tanda rin eh. Mama Juliet, andito ako sa bahay mo. Idikit ko si Tres Mix Vlog ko, Mama Juliet, sa'yo. Marami din upcoming premiere si Mama Juliet.
Ay na guys, yung dalawa oh. Pupunta sila dyan sa SM MOA. Ayan oh. Ayan. Sabi ko, lumingon sila dito. Tingnan nila. Bibidyohan ko sila guys hanggang makarating doon sa dito. Doon sila dadaan. Si Dos at ang kanyang Amor, sana all. Nagpagpuan ang kanyang modesty. Dito, hindi makita. Diba, tumawid na sila. Hindi na ako sumama guys kasi nagsasayang ako. Baka mamaya magsubo. Tapos, alam ko na na nakatamaran si Charles sa pag-maintain. Ano, mamaya gabi na lang, kaya alas na lang ang gawin. Mga magsubo sa road camp ng MOA. Tapos din, no? Sugyo. Bilis na ako. Bilis sila. Hindi ba naman pala mainit dyan? So, mag-enjoy na pala ako dito. Thank you po, Tay. Aling Pipay. Thank you. Mama Lassie. Salamat po. Salamat, Manay Shining. Manay Kakoridas. Thank you, thank you. Mag-in-live na po ako. Salamat ang marami. Bye po. Bye-bye.